my gosh! Ayoko silipin. Woo! Ayoko muna silipin. This is my first ever NOMMI, guys. Okay, so let's open na together. Nakakaloka. In 3, 2, 1. Hala, napaka-fla. Oh! My gosh! Nagpapa sa iyo! Oh! Kagwapa! Cute, cute! Ay, sila bubo talaga eh. Shy type talaga to. Parati naka... ano niyan? Ayan, no? Cute, cute! Ayan, guys. Mas malaki lang si NOMMI. Ayan. So, makikita to ng mga students ko tomorrow. Hello everyone and welcome po sa ating channel, and this is JG once again, and as you can see on the title, we're gonna be unboxing one of the alternatives of Labubu. Isa rin sa mga sumisikat ngayon na pwedeng i-replace kung hindi nyo gusto si Labubu. Meron kasi mga tao talaga na hindi nila bet si Labubu, so nag-stick sila sa ibang mga designs and mga another hype na mga charms or bag charms also na nasa Pop Mart. And we're gonna be trying NOMMI and Lila. Pero si Lila, paparating pa lang yung aking first ever Lila. But this time, yung first na dumating ngayon is si NOMMI. Ayan. So yung kagustuhan o yung kagandahan ni NOMMI kasi, pwede mo siyang i-flip-flip o papalit-palit yung kanyang mata. Ayan. Na hindi mo naman magagawa yan kay Labubu kung nasa bag charm lang siya. Unlike yung Labubu na doll size na talagang malaki siya, ayan, pwede mo siyang i-flip-flip yung kanyang mga mata. Ayan, so medyo pricey siya. Nasa around 20,000, something like that. So, we're gonna be opening my first ever NOMMI. So, nung time na nakuha ko na si Secret, talagang nag-shift na ako sa another naman na mga plush toys or charms na pwede na naman nating i-open or i-unbox. Ayan. So, here is the box na, guys. Andito na siya. Ayan. So, hindi ko pa siya na-open pero super duper excited na ako. Actually, si Lila and si NOMMI, mas affordable yung kanyang price over kay Labubu talaga. And by the way, guys, nakuha ko to siya sa Shopee. So, if you wanted me to link or to send the link or to place the link on the description, just let me know, guys. Dito na! Medyo malaki. Oh, mas malaki. Ito yung mga characters na makukuha natin. Medyo nakayupi lang yung kanyang ano. Ayan o. So, yung secret no, parang unicorn ata. Oh my gosh! Ayoko silipin. Ayoko muna silipin. This is my first ever NOMMI, guys. Okay, so let's open na together. Nakakaloka. In 3, 2, 1. Hala, napaka-fla. Oh! My gosh! Nagpapa sa iyo! Kagwapa! Cute, cute! Guys, super cute ni NOMMI pala, oh! Isa siyang doll. Tapos, nasa lang yung kanyang yung nakuha ko is purple! Yung nakuha ko, and super, oh my gosh! Nakakaloka. Ito pala yung kanyang, ano, yung, tawag dito, hook? Yung hook. And of course, purple siya. At ito yung kanyang, ano, yung QR. Meron din siyang QR code, guys. At ito sa card niya. Ayan. Sabi ko nakafocus mo. Ayan. Nakakaloka. Parang siya si Luna ko. Ito yung itsura ni NOMMI. Mas malaki siya sa aking Labubu. Ayan, guys, oh. As you can see, tingnan yung mata niya. Ayan, maturn yung mata niya. Ay,
Super cute. Para siya si Luna. Yung pusa ko. Yung personality ng pusa ko. In a different mood talaga siya. Nagtuturn talaga yung kanyang mata. Nakakaloka. Oh, super cute. Ooh, this is... pwede din ma-move yung kanyang yung kanyang arms. Like so. Ayan. This is Tutu. Ayan. So, I think... Wait. Gusto ko siya i-try dito sa aking bag. Ayan. Sa aking bag. So, gusto ko siya i-try. Ikabit. Ayan o. Tada! Ayan. So, ilalagay siya natin dito sa bag. Ayan! Ala! Cute sa iyo! Ayan o. Matuturn mo yung mata niya. Let me try. Kung itabi ko siya kay labubo ko. Sa magkapares niya ni si Zizi. Ayan, itatabi ko siya. Together with Zizi. Ay! Dai! Ang cute, guys! Ang super cute! si labubo ko parang kailangan na ng ligo nito. Kasi ginamit ko na siya nung last time. Ayan, guys, oh. Ang super cute niya. Ay, si labubo talaga, shy type talaga to. Parati niyan. Ayan, no? Cute! Ayan, guys. Mas malaki lang si NOMMI. At gusto ko bumili ng mga dress din nila. Kasi meron din silang mga dress. Tapos, coming na yung dress para kay labubo. And, of course, i-vlog ko rin siya. Ayan, guys. So, ang cute ni NOMMI. And also, I am planning also to get, si Lila. Si Lila yung lucky cat, guys. The same din. Bag charm din siya. Na pwede mo siya ikabit sa bag mo. Ang cute! Ayan, guys. So, that's it. Ito na, guys, siya. Super cute niya. Ayan. So, makikita to ng mga students ko tomorrow. And shout out sa mga bagong students ko dyan sa fisheries. Ayan. So, see you tomorrow, guys. Anyways, that's it for my video for today, guys. And I hope nasayahan naman kayo sa bago na naman nating unboxing video. And stay tuned for Lila's Lucky Cat naman po. Yung next naman natin na i-unbox. And of course, let's dress our labubus up. Kasama yan sa ating vlog. And available pa po yung ating mga Sunny Angels Heapers, guys, na pang phone na pwede nyo ikabit sa ating mga cellphones, guys. Available pa rin po sa ating store. Ayan. So stay tuned for that and see you on my next one. Thank you for watching, guys. Bye! Okay.